ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ng pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Oo. Nag-drugs po ako mula nung naghiwalay sina mama at papa. Feel good morning sa mga adik sa programang Mga katas ng nakalipas. At literal po na naging addict din po ako dahil sa depresyon. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Terence. Iniwan kami ng tatay ko at may pamilya ng iba. Kami na lang ng nanay ang magkasama at opo, sinusuportahan pa rin kami ng tatay ko. Pero hindi naman sa pera lang po yun eh. Iba pa rin pag kumpleto kayo bilang isang pamilya. Kaya po napunta ako sa pagbibisyo sa ipinagbabawal na gamot. At nung time na yon ay girlfriend ko po si Jana. Siya lang po ang tagasaway sa akin, sila ni nanay. Pero di pa rin po ako nakinig sa kanya. Nagbanta na siya sa akin na hiwalayan niya ako pag hindi pa ako tumigil. Ayun, hiwalay na nga kami. Kasi, mas pinili ko yung mga kaibigan ko. Hanggang sa nalulung po ako. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Oh, Kim. Ano? Ano yan? Tirahin mo na. Sus. Bakit papel? Ganyan ka ba walang ka-budget? Tirahin mo na Foil yan. tayo, foil. Sobrang iprap mo naman ko, pamband. Dito lang muna ako sa Foil ano. ako. PPO lang muna ako. Ha? Talo mo ako. Bakit talo ka ni Kim, bay? Siyempre, foil tayo. Diyos ko naman. Libre lang to. Ano ba? Sarap Okay, sarap, no? Makakalimutan natin problema natin dito. Wait, ako naman. Sanay na sanay ka, Kim. Ako naman. Ano yung parang... Sabi nila, Parang kifi yung inihigop mo ah. Parang iba. Parang kifi. Ha? Parang kifi. Ganun talaga. Salamat sa inyo kasi sinamahan niyo ako dito. Uy, tama na. Lilipat muna tayo. Ha? Lilipat Lilipat tayo. Sige. Sabay-sabay din Uy, lilipat mo. grabe ang daming angels. Wala bang Ay. ano dyan? Hi, Angel! Ganda talaga ni Angel. Hindi. Ah. Oh, ang daming angels! Ah! Diyos ko, Terence. Terence, pwede ba tayo mag-usap? Diyos ko, hay na hay ka na naman. Ay. Terence, Bakit? Terence, Ano naman, ma? bakit lumang cellphone yung gamit mo? Anong ginawa mo dun sa binigay ko sa yung cellphone? Binigyan kita ng budget. Pambili ng mas- bagong iPhone. Mas madali itong digipad, ma. Mas madaling i-type to. Aminin mo. Huwag Saan mo tanggalin ginamit? yung shades ko. Bakit? Huwag mong tanggalin. Mama naman. Diyos ko, ano ba yung nguso na yan? Itabingi mo. Tabi, yan. Ganon, gumagalaw. Yan. Diyos ko, Kenneth. Sino si Kenneth? Ay, Terence pala. Ako ba yung May ko ba yung tumitira, ma? Terence? Ano ginawa mo sa cellphone mo, ha? Mas maganda to na cellphone kasi mas... Ano ginawa mo? Binenta mo madaling ba? i-type. Tinatanong lang kita, binenta mo ba? Oo! Pinambili mo na naman ng droga mo. Wala akong pamilya, hindi mo ako binibigyan eh. Ba't kita bibigyan? Gusto mo yung rep natin ibenta ko eh. Diyos ko, May buyer na ako. Terence, Diyos ko, anak. Ano bang nangyayari sa iyo? Lou. Terence, pumayag ka na ulit. Magparehab ka na ulit. Parang awa mo Anong na. parehab? Okay lang ako. Ayoko doon. Hindi ka okay. Anak, Diyos ko, naluluhod ang nanay mo sa iyo. Please lang. Terence, please lang. Huwag mo kong ipasok doon. Mababaliw ako doon. Mas mababaliw ka kung patuloy ka magdodroga. Yung mga kaibigan mo, hindi nakakabuti yun sa iyo. Diyos ko, Panginoon, tulungan mo ako sa anak ko. Yung Lulu. barkada mo, hindi nakakabuti yan sa iyo. Terence, parang awa mo na. Ano ba? Ba't ka ba nagkakaganyan, ha? Bakit ba? Magbago ka na, Terence. Parang maawa ka sa nanay mo. Ako na lang ang meron ka. Huwag mo nang saktan ang kalooban ko. Napakasakit ng loob ko sa ginagawa mo. Anak! Ba? Pasok ulit doon, Kolantits, dahil alam niyo yung pakiramdam niyong para ka ring nakakulong. Parang yung mga kausap ko ron, mas baliw pa sa akin. Hiwalay na kami ni Jana pero nagtaka ako, bigla niya akong kinausap. Eh nung dati, ayaw niya naman ako usapin. Di ba? Parang ano lang. Konyo yan. Terence. Nutusan ka na ni Mama.
Hindi, ako na to. Ako na yung Sis. nakikiusap sa'yo. Sana mag-usap naman tayo ng maayos. Anong usap naman tayo, di ba? Huwag mo- Bakit? huwag ka- Nung gusto kitang balikan, nung nakiusap ako sa'yo. Kaya mo Sorry. ba ako? Sorry. Pero Kailan ako na mo? yung nakikiusap. Sis. Yung nanay mo, nagkakanda. High blood na. Maawa ka naman sa nanay mo. Ha? Iniwan na nga kayo ng tatay mo, tas ganyan ka pa. Ano, hindi na nakagraduate sa problema yung nanay mo. May mental health din yun. Hindi lang ikaw ang may mental health. Kasalanan ko ba? Ha? Yung tatay ko na... Yung tatay ko ako, yun yung may kasalanan, hindi ako! Gago yung tatay mo, oo! Pero yung mag-desisyon ka na magdoga ka dahil iniwan kayo ng tatay mo, sinong gago, ha? Ikaw din! Gumagaya ka! Alam mo, ayoko sana magalit, pero nakikita ko yung nanay mo nahihirapan na. Ano? Ha? Ikaw lang nahihirapan, yung nanay mo din. Napaka-selfish mo naman. Diyan, hindi mo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko. Nararamdaman ko yan! Kaya andito ko, kasi kung wala akong pake, wala na ako dito! O bakit mo pa ako kinakausap? Bakit? Kasi mahal kita. At concern ako sa'yo, totoo. Kasi kung wala na akong pake, ba't pa bang papakita? Bakit ko sa aaksayahin yung oras ko sa adik, ha? Tingin mo, ha? Ang daming walang bisyo dyan, ang daming matino dyan. Ba't ako nandito? Kasi totoo akong nagmamalasakit sa iyo. Sa nanay mo, may pinagsamahan kami kaya... Masaya ako sa mga kaibigan ko eh. Masaya ako sa kanila eh. Anong saya? Anong saya, ha? Pansamantalang saya? Tapos ano yung mangyayari sa utak mo, ha? Mababaliw ka. Kasi iniwan mo rin ako, di ba? Kasi hindi mo Inaayos sa sarili mo! Para kang bata! Kailangan pagalitan! Pasensya ka na. Ito lang. Ito yung deal ko sa'yo. Pumayag ka magparehab. Iintayin kita. Nangangako ako sa'yo. Sumpa, hawakan mo yung kamay ko. Kasi Pagkalabas mo, andito ako. Hindi ako ganyan yung kaibigan ko, iniwan siya eh. Iniwan siya. Iniwan siya pagkalabas. Wala namang naghintay. Parang tanga lang. Naghintay. Okay na. Hintayin mo ba ako? Okay na. Basta yung sasabihin ko, hindi ko na uulitin. Pagod na ako. Iintayin kita. Pag pumayag ka, magparehab. Pagkalabas mo, mag-iintay ako. Itaga mo yan sa bato. Itaga mo. Ano kung wala ka? Paglabas ko. Wala ka nang maraming tanong. Yung utak mo, ayusin mo. Mag-iintay ako. May isang salita ako. Pangako mo yan. Sige, Sige, naalis na ako. panghahawakan ko yung pangako mo. Papayag na ako. It starts with I don't know why. Pumayag po ako, Kulantis, sa pumasok at magpa-rehab. Kasi alam ko, ito na lang yung chance ko. Lalo na kay Jana. At nakonsensya na rin po ako para sa nanay ko. Pero habang nasa loob po ako, kalipas ang ilang buwan, Ngayon ka pa ba naman, Soko? Unting tiis na lang. hindi ko na kaya dito eh. Ano na ako eh. Gusto ko na lumabas eh. Unti na lang. Alam mo ba, may kukwento ko sa'yo para mawala yung pagkainip mo. Tumawag sa akin yung ano dyan, yung, sino yung, ang tawag sa nagbabantay dyan sa inyo? Sa BJMP? Hindi naman ako nakulong. Rehab to eh. Ba't mo ako kukulong sa BGMP? Ah, Yan naman, napatawa kita. Napatawa kita. Napatawa mo. Akin ka. Guard na lang. Grabe Yung naman. guard, sabi ng guard sa akin ay, Mm. very good ka daw.
talagang kapag mayroong mga activities, lagi kang nagbo-volunteer. Sabi nga matalino ka daw, kaya ituloy-tuloy mo na yan kasi baka mas mapaaga yung graduation mo. Pag ikaw gumraduate, ako ang nasa pinto, nasa unahan. Salamat, di ba? Alam mong sasalubong sa'yo? Alam mo? Ano? Kiss and hug. Gusto mo yan? Oh, yun Ang lang. baby ko na yan. Basta. Ikaw ba yung tumitina? Ikaw ba yung nasariya? Tingnan mo, napatawa na naman kita. Pag napatawa kita, Akin ka! tayo yan. Do you ever feel like breaking down? Do you ever... Iniis ko po, Colantits, ang hirap pero matapos po ang isang taon. Sa wakas, nakalabas na rin po ako. At tulad nga nung pinangako ni Jana, sinalubong niya ako kasama si Mama. Welcome back! Woohoo! Ma, Palakpak! May kasamang sigawan! O, di ba? Dami namin tinawag. Buong mga kaibigan mo. Dito nagbago na din yan sila. salamat, Ma. Mahal, salamat. Anong promise ko, parents? Ewan ko pa, ito pa rin ano. Ewan ko. Ewan ko, hindi ko alam. Pagkalabas mo, ano yung sasalubong sa'yo? Kiss and hug. Are Sige you nga. ready? Oo. 1, 2, 3. Na-miss mo? Salamat at sinalubong Si nanay mo. na din, ihag mo naman. Anak ko, Nay. Diyos ko, napakagwapo naman ng anak ko. Anak, sabi ko na, pag hindi hupak yung mukha mo, apakapogi mo, huwag ka na magshabu. Hindi naman yun, Ano nanay. ba? Ano yon? Ah? Shabu lang alam ko eh. Ano pa? Iba yun, Nay. Iba yung dinila ko, Nay. Ano, Basta- babae. Hindi nga eh. Nay, sorry po Nay. Sorry. Sana mapatawad mo ko. kita, pero anak, na-miss kita. Salamat naman at Diyos ko, napakagwapo ng anak ko. Ang glowing ng skin mo. Salamat sinalubong niya ako, Nay. Nung nasa loob pa ako nagpa-rehab ko lang, tits, parang ang bagal ng panahon at ng oras. Pero ngayon, na nakalabas na po ako, kasama ko na yung mga mahal ko sa buhay, masarap po sa pakiramdam. Matapos po nun, nakahanap ako ng magandang trabaho at sa tulong pa rin po ni Jana. Kaya, nag-celebrate kami kasama si nanay. Treat ko yan, ha? Sobrang dami naman, mahal Hello, ito. kain lang kayo. Makakain ka lang, ma. Ikaw ang kumain. Napaka-strict mo naman sa diet mo. Oo. Ang laki na nagbago sa'yo. Pati sa health, talagang conscious ka na. Parang Siyempre. hindi addict dati ah. Okay na eh. Gaganyanin mo pa ako O, eh. napatawa kita. Pag napatawa kita, Akin ka. kiss, kiss, kiss. Yan. Ma. Ay nako, napaka-cheesy nyo naman. Sana all. Ako walang kaganyan. May tumatawag sa'yo, ma.
Ano ba Ay, yan? kakasana all ko. Ayan, may tumatawag na ex. Mga ex talaga, buwisit. Sino ba yan na ex? Ayan o, ama mo. Sagutin mo. Ba't ko sasagutin? Phone mo yan. Sa'yo tumatawag eh. Ay, sasagutin ko ba, O, diba? sagutin mo na. Chinecheck niya lang kung tanga pa ako. Oo nga, sige na, sagutin mo na. Hello. Hello. Hindi na ako tanga para balikan ka. Hindi naman ikaw yung Ay, kakausapin ko. sorry. Masyado kang assuming. Ayan na! Ah, Tatay hello. mo, ama mo. Hello, anak. Kabarumbado pa rin. Pa, anak, proud ako sa iyo, anak. Patawarin mo ako, anak. okay na yun pa. Huwag ka maniwala dyan, budol ay scammer yan. Ay, naku, yung nanay mo talaga. Narinig ba tayo? Naka-loudspeak po kayo pa. Huwag mo i-loudspeak kasi chismosa yung nanay mo. Marites din yan eh. Hello? Rinig Yeah. ko! Pa, huwag ka mag-alala. Napatawad na kita. Hello po. Hoy, gusto kitang mamit sa personal, baby girl. Ano po? Baby girl. Ito yung baby girl lang Nice meeting anak you po. ko eh. See you soon po. Sana magkita-kita tayo nila mama kasi si mama sabi sa amin sana uli. Soon, makikita tayo, anak. Sige po. Pasensya ka na. Pa, salamat din po pa. At dahil sinuportahan yung... Tagal nyo naman parehab ko. mag-usap, load ko yan. Ako yung tumawag, ba't load mo? Ay, syempre, naggumana rin yung mobile data ko. Sige na, hindi na talaga magkasundo. Bye. Bye, nanak. Kumain na tayo. Halika na. So proud of you, Mahal, anak. salamat ha. Nay, thank you. Mahal. Mahal ko. I Congrats love you. po. Love you. Sweet serenity. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama.
Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir,
Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
yan o kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha.
Magandang tanghali! Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang ina, Nicole Yala! Kumusta kayo mga kabisyo? Tama! Ay! Ang bilis ng panahon ngayon, no? Kung iisipin mo, Biyernes na ngayon. Agad. O parang kailan lang tayo naglunes. True. Kaya kung halimbawa, kunyari, may mga nagbakasyon ng Biyernes last week, di pa sila tapos na magbalik ng kanilang strength. Pagod pa sila Correct. mula dun sa trip nila nung Friday. Tama. Friday na ulit. Ang bilis talaga ng takbo ng araw. Sobra. Ay, ang importanticious po mga kabisyo, lagi naman nating ipinapaalala ito na tayo po ay mag-enjoy sa bawat araw na binibigay sa atin ni Lord. Tama. Huwag na po nating sayangin yung oras natin para sa mga bagay na nakakanega, nakakapangit. Oo, punong-puno na nga ng negativity yung paligid. True. Sasabayan mo pa. Alam mo, yung sinasabi mo, Jegs, na punong-puno na negativity sa paligid, nakakalungkot na parang yung bang nanonormalize o yung pananakit sa ibang tao or nanonormalize yung kung makapang-bash ng ibang tao at makapag-down ng ibang tao, wagas. Yung nagva-viral na lang na yung hindi ko alam kung movie driver ba yun o yung rider na yun na correct. Sinaksak lang siya ng walang kaano, hindi naman siya nanlaban. Ay, may anak yung grabe yung nangyayari ngayon sa paligid natin. Grabe talaga. Kaya patuloy lang po tayo na magdasal na tayo po ay proteksyonan at patuloy din po nating isipin maiksi lang po talaga ang buhay. Tama. So dahil maiksi po ang buhay, hindi po natin sasayangin ito para maging keyboard warrior. Correct. Diba? Pagka, alam mo, wala lang. Pag mo nalang pansin yung sarili mo, yan na nga eh. Yan yung katotohanan dyan. Minsan nalalurikay ako, di ba sabi nga natin nung isang araw, minsan nakakaaliw or dumediretso tayo agad sa comment section pagdating sa isang content. Hindi necessary na pinanood natin yung content or tinapos natin yung content, babasahin natin yung comment. Kasi minsan nakakaaliw. Pero minsan din, nakakadala, nakakainis at nakakayamot. Kung makapag-opinion, akala mo talaga gagaling. Di ba kung minsan may feeling ka rin na parang sarap sagutin nito? True. Kaya lang wala eh. Kaya hindi mo rin, alam nyo po mga kabisyo, hindi nyo rin masisisi yung ibang mga, let's say, personalidad, yung iba na merong malalaking following. Kapag nag-decide sila na hindi mag-voice out ng opinion nila tungkol sa gobyerno or hindi mag-voice out na ng opinion nila tungkol sa gender or sa religion, 'di ba? Kasi yung mga taong yun, they are just also protecting their peace. Correct. Ang hirap po hindi po peaceful yung pagising mo sa umaga. Kunyari, ikaw ay content creator, ikaw ay influencer. Syempre ang mundo mo ay social media. 'Di ba? So pagising mo sa umaga, ang hawak mo kagad cellphone, tayo nga hindi content creator talagang tunay eh. Ang una nating hinahawakan sa umaga ay cellphone din, 'di ba? Paano kung ang laging mababasa nila puro mga negatibo? Hindi naman po lahat ng tao kayang maging deadma eh. Hindi lahat ng tao ganun. Tao lang din po tayo. Nasasaktan talaga. Wishful thinking lang na halimbawa Hope Sunday, halimbawa yung mga ganitong klaseng diskusyon na yung very intellectual na I respect your opinion friend, but ganito. But I respect. Yung may mga ganun. Walang yung sabi na bobo ka, tanga din pala. Kasi ganito ka, supporter ka ni ganito. Tapos meron ka na makikita ng mga drawing ng mga baboy. Alam mo yung parang, ay, nakakaloka talaga, promise. Ako, fan talaga ako din ng debate, ng discussion. Pero yung maayos na na makikita mo kung paano gumana yung utak nila. Like for example, sa impeachment, talagang inaabangan kung paano mag-isip yung attorney. Yung mga lawyer, kung paano yung mga atake na gagawin nila. Hindi diba? dahil naiinis ka dun sa o may bias ka. Yung bang mga ganon, sana dumating na madiplomasya lang po. Ganon. At ito pa nga nakakatawa, di ba, yung impeachment. Makikita natin na parang nag-aawa yung prosecution tsaka yung defense. Pero pagkatapos, nagtatawanan, nagkakamusta. Hindi ganun talaga sila, promise. Ganun yung mga abogado. Ganun yung mga abogado. Pero yung mga nanonood. Oo, ginaji po kayo, promise. For all you know, ito based on experience. Totoo yan, na syempre, pagdating sa court, pagdating sa mga ganyang klaseng mga labanan, pati sa mga papel, gitgitan talaga yan, di ba? Talagang itotodo nila kung ano yung mga kaalaman nila, kung paano nila
ide-defend yung kampo nila, ganyan. Pero sa totoo lang, pagkatapos nun, tatawa talaga sila together. Hindi naman natin sinasabing best of friends sila or BFF sila. Pero ibig sabihin, hindi na para yung ngit-ngit mo naman talaga ay wagas. Katulad ng mga nangyayari sa comment section. Definitely siguro sa mga abogado na yun, parang ang usapan nila, uy, galing ng ginawa mo kanina sa akin. May mga ganun. Kasi tayo, di ba, nagbabasa din tayo minsan ng mga ganyang klaseng mga nobela o kaya nanonood tayo ng mga series, ng mga lolo, di ba, mga ganyan. Yung mga iba dyan, magjowa pa nga eh. Nagkataon lang, syempre, trabaho nila na depensan yung kampo nila, yung mga ganon. Correct. So wala lang, relax lang po tayo. Kasi hindi siya masaya na feeling na sa bawat pagbukas mo ng social media, nagngingit-ngit ka, nagagalit ka. Syempre, lahat ng mga tao entitled naman talaga sa opinion nila, 'di ba? So, ang daming mga nega kang mababasa, mga ganon. Pag nag-call out yung artista, nagagalit kayo. Pag yung artista o celebrity hindi nagko-call out, galit din po kayo. Saan na? Siguro yung iwasan natin yung pagiging fanatic sa isang partido, sa isang politiko. Iwasan natin. Dapat maging yung logic hanapin natin, tingnan natin. Tsaka at the end of the day, may mga kanya-kanya po tayong buhay. Oo, yung critical thinking, gamitin po natin yan. Gift po yan. Totoo yan. So may mga kanya-kanya tayong buhay na kailangan asikasuhin. May mga kanya-kanya tayong mga problema na kailangang isolve. May mga kanya-kanya tayong mga diskarte para kumita na kailangang gawin. Doon natin pagtuunan yung ating atensyon. Yung tipong nakikipag-away ka ngayon dyan sa chat. Ang tanong, napag-enroll mo na ba yung anak mo? True. O di naman may pang-enroll ka na ba? Hindi lang wag na tayo sa enrollment. May nananghali na ba kayo? Baka pananghalian mo. Nakasaing ka na ba? Kaya nga, nakapagsaing ka ba? Baka pananghalian mo, bashing. Gina diba? Gisa. Kaya ako, gets ko yung Jegs na bakit may mga ibang mga tao, hindi sila kunyari, eto, lagi tong sa mga iba kong kaibigang mga artista. Yes, may mga friends sa artista. O kaya mga content creators na binabash sila because hindi sila nag-voice out ng opinion. Karapatan nila yun eh. Correct. They want to keep their peace. They want to keep their peace. At hindi naman po ibig sabihin po nito na hindi sila na wala silang pake. Wala silang opinion doon sa certain na It's ganap. just that, bakit kapag ka umuwi ba yung artistang yun, celebrity yun sa bahay, at binasa niya yung mga comments, nandun ka ba? Wala eh. Mag-isa niya yung haharapin yung anxiety, hatid ng lahat ng mga bashing sa kanya. Kasi kahit na anong kampo pa siya pumanig, merong negatibong comment. Ganon. Yan po yung dahilan kung bakit walang stand si Nicole Yala Correct! sa mga politik. Gusto niya po ng katiwayasan, katahimikan. Oo! Diba, mababash ako kasi, kunyari, diba, sayang yung platform niya, hindi niyang ginamit. Una sa lahat, nasa FM po ako. Simulat sa pula, dahilan kung bakit ako nandito sa posisyong ito ay para magpatawa. Ni minsan nung nag-stand ng isang nag-post, di ba? Basta may something na basta sa PBB ata yun na nag-viral ka. Daming nagalit sa'yo. Diba? Pagkatapos nang tumigil na talaga ako kasi, ay nako. Pinagalitan mo siya ng asawa niya. Sabi niya, sige, sausaw pa more. Normally, hindi naman talaga ako sasawsaw dyan. Kasi, ba't ako hindi sasawsaw, Jegs? Kasi, kahit naman sumausaw ako, may nagbabago ba? Pero tingnan mo lang tingnan mo lang. 'Di ba recently a few months ago nag-resurface yung pakikipaglaban ko nung ako ay student council president in 2001. 'Di ba? Na para bang wow, grabe nakikipaglaban. Alam mo nung nakita ko yung video na yun, ang pinaglalaban ko noon is good governance, pinaglalaban ko noon ay maging maayos. That was 25 years ago. Kung ikaw yung nanay ng batang yun ngayon, ano? Kung sa panahon ngayon sasabihin ko, anak, basta maging ready ka lang sa magiging opinion ng maraming tao. O kaya, wag ka mag-social media. Kasi hindi madali. Nung time na wala social media eh. Correct. Diba? Yung ganun. Diba nung nirepost ko yun, ano bang sinabi? Nasa na yung Nicole Yala? Ayan, wala na, absent na po. Medyo marami na rin pong dinaanan sa buhay na natutunan niya pa to keep her peace. Na hindi ibig sabihin no na porke hindi ka nagsasalita, hindi ka nag-voice out ng opinion, wala kang ginagawa. Pero yun nga yung sinasabi ko my point is, Jegs, 25 years later,
yung mga tao na ipaglaban pa rin. Correct. Ano, alam nyo, may iba-iba tayong version eh. Yun yung version ng Nicole Ayala nung kabataan siya. Correct. Diba? That's a season. Oo, season yan. Nung na-broken hearted siya, ibang version True. ng Nicole Ayala naman Tama yun. kasi sinabi mo dyan, Jegs, na iba-iba tayo ng version. Kunyari sa 4 na magkakapatid, di ba, iisa lang ang inyong nanay at tatay. Pero sa totoo lang, hindi rin iisa ang nanay at tatay ninyo. Bakit? Iba yung version ng nanay at tatay ninyo nung panganay yung anak. Tama. Nung wala pa masyadong problema, Correct. nung ikaw ng panganay lang ang inaasikaso, wala, lahat buhos sa'yo, di ba? Sa panganay, buhos lahat eh. Nung nagkaroon ng pangalawa, sila pa rin naman yun eh. Pero hindi rin sila yun. Nag-iba It's na a kasi, different form. nag-iba na yung dynamics. Correct. Dalawa na yung alagaan True. nila. Totoo. Hindi pa kasama dito yung, sinasabi lang natin dito yung pagkakaroon ng anak ha. Hindi pa kasama dito yung paano sila nagkaroon ng wisdom sa opisina. Hindi pa kasama dito yung na-scam sila o Correct. natuto sila iba-iba mga bagay. So ang sinasabi ni Jigs, we are different versions of ourselves. Kaya kung halimbawa dati ang isang tao ay G that G, rat, makibaka, wag matakot. Kung isang araw hindi siya ganun, kasi may mga dinaanan yung taong yun na nadiscover niya na ay hindi na pala ako yun. At pwede pala ako makipaglaban. At ako yun yung na-realize ko eh. Shinare ko to sa isang school kung saan nag-guest noon ng ang Love Radio na sinabi ko na ang pakikipaglaban or pagiging strong is not necessarily voicing out eh. Pwede rin namang strong ako kasi sa gitna ng madami mga problema ay kinakaya ko. You are still that same person na strong ka. Ibang forma lang. Correct. So kung dati ako ay nakikibaka, kunyari, 'di ba? Ngayon ang forma ko is ako ay isang babaitang lumalaban sa thyroid cancer, 'di ba? And parehas lang din nung babaeng nakikibaka noon na matapang din. Iba lang yung mukha. And then na-realize niya lang walang pera pag sigaw dito sa kalye. Pag sa mikropono, meron. Meron. Di ba? Ganun. Yun naman talaga yun eh. O, tsaka tingnan mo, uulitin ko, 25 years later. Ganun pa rin, Jigs. Di ba? So may nagawa ba yung pagsigaw-sigaw ko noon? Yun yung nakakalungkot. Pero yung pagsigaw mo sa mikropono, gumanda buhay mo. True. Diba? Tama. Ayan. Kaya nga yan yung tinatangko sa mga tao pag nagsasabi silang, ang tagal ko na nakikinig sa'yo, gumanda bubuhay nyo sa pakikinig sa akin. Parang di ko sure. Hay, ang iksi ng buhay mga kabisyo. In other words, ba't namin ito pinag-uusapan? Ang iksi ng buhay para ma-stress, para magalit, tumambay ka sa mga negatibong bagay. Oo. Kapag ka halimbawa nagbibigay ng stress ang isang article, ang isang kung sino man ang fina-follow mo na walang ibang pinost kundi nega, unfollow, block, scroll up, down, left, right. Ganon. Kasi tandaan nyo yung law of attraction na kung positive ang mangyayari. Kung negative din yung mangyayari. Correct. Diba? Kasama mo ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Anong sabi ni Marvin dito? Nakakapagod po mag-voice out, hindi naman sila namamatay, diba? Pero nakakapagod din eh, sa totoo. Sa totoo, nakakapagod. Nakapagod siya eh. Para sa batong galit ko, parang wala naman nangyayari. Actually, maraming galit na tahimik. Kasi alam nila na... Paano yung itsura ng galit na tahimik? Patingin. Hindi. Yun nga, Jegs hindi naman necessary na hindi naman ibig sabihin na porke ang isang tao ay tumahimik. Hindi nagsasalita. Wala siyang pake. Meron niyang ginagawa. Hindi mo alam, baka nangingit-ngit na sa loob niya yan eh. Tsaka meron niyang ginagawa in his or her own little way para mag-contribute sa bayan. Hindi kailangan loud. Correct. Diba? Parang yung mga ibang tao na kino-compare yung mga content creators, for example, celebrities, for example, na nag-share. So, kunyari, nag-share. Tapos ikukumpara doon sa mga hindi nag-share. Buti pa si gano'n nag-share. Ito sa hindi nag-share. But alam mo ba lahat na nangyayari sa buhay niyan? Correct. Baka hindi lang siya outreach program na person or hindi siya nag-share via social media. Pero malay mo, may mga kamag-anak yan na inaalagaan na pinag-aaral. Tama. 'Di ba? Meron niyang mga may sakit na paminsan-minsan inaabutan ng tulong. Hindi naman kailangan laging maingay. Correct. 'Di ba? Ganun lang 'yon. So meron namang tao tahimik lang pero ang ginagawa niya, pinagdadasal niya yung bansa natin. Correct.
'Diba? So, tapos pangahanapan mo ng, Wala namang ginagawa yan eh. O, diba? O ikaw, kapag halimbawa, sinabi mo, I'll pray for you, nagpe-pray ka ba talaga for him? Di natin sure. Oo. O siya, may meeting pala kami. Oo. O, O siya. exit na muna kami. Okay. Salamat mga kabisyo. Mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito,
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Rockies
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang.
Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone!
Shake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel.
Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang nga po ako sa pangalang Kathy, secretary sa isang malaking insurance firm dito sa Binondo. Napasulat ako dahil kumukunot ang noo ko sa inis. Bago ko po tuluyang mapuno pa ng wrinkles ang mukha ko, i-share ko po muna sa inyo. Baka din sakaling mabigyan niyo po ako ng payo. Ganito po kasi, sa opisina po kung saan ako nagtatrabaho, mga sekretarya ng iba't ibang ahente ang kasama ko. Dahil lagi kaming busy sa paperwork, wala talagang masyadong time para magtsikahan. Wala akong close friends sa work, kabatian at kangitian ko lang ang marami sa kanila. At isa doon si Cyril. Bago lang siya pero dahil ilang mesa lang ang pagitan namin, lagi kami nagkakasalubong. Minsan magkasunod kami sa photocopier. Minsan naman nagkakasabay kami sa elevator. Small talk lang lagi. Minsan tinanong niya ako kung pwede niya akong gawing character reference. Akala ko naman mag-a-apply lang ng trabaho o kukuha ng visa kaya sabi ko okay lang. Isang weekend, may unknown number na tumawag sa akin. Akala ko delivery rider ng online order ko kaya sinagot ko. Yung pala, collection agency. Doon ko nalaman na ginawa pala akong reference ni Cyril sa loan niya. Sinabi ko agad na hindi kami close ni Cyril at wala naman akong alam sa loan niya. Nagsorry naman yung tumawag kaya akala ko tapos na ang lahat. Pero walang katapusan, tambalang kumikinang. Sa loob lang ng isang araw, 3 magkakaibang numero ang tumatawag. Yung isa pa nga parang gusto na akong gawing assistant niya. Baka daw pwede. Sabihan ko din si Cyril na magbayad. May nag-message pa at nagsabing pupuntahan daw ako. Ayoko namang may kumatok sa apartment ko. Akala mo ako yung may atraso. Dahil masyado na ako nakukulitan, minessage ko si Cyril at tinanong kung bakit niya ginamit ang number ko. Ang sagot niya, akala daw niya okay lang dahil magkakilala naman daw kami. Isa pa, ako daw ang una niya naalala nung nangutang siya. Mas lalo ko nainis nang sabihin niyang wag ko na lang daw sagutin yung mga tawag. Nang sabihin kong naabala na ako, siya pa yung nagtampo. Kesyo gipit lang daw siya at wag ko naman daw iparamdam na parang kriminal siya. Ipinaliwanag ko na hindi naman ako ang nangutang, pero ako ang paulit-ulit na tinatawagan at iniistorbo sa trabaho. Ang sabi ni Cyril, i-block ko na lang daw ang mga tumatawag. Nag-post pa sa social media, naparinig. Tungkol daw sa mga taong konting abala lang daw nang iiwan na. Gusto kong sagutin na hindi ko naman siya iniwanan. Ayoko lang sumama sa pangungutang. Tambalang kumikinang, pwede po ba kayong mag-suggest kung ano pong gagawin para matigil na ang panghaharas sa akin ng collection agency? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Kathy. Kathy! Ramdam na ramdam namin yung pagkayamot mo. Correct. Ramdam na ramdam namin na yung inis, yamot, galit, 'di ba? Ngit-ngit, bad trip, 'di ba? Sama ng loob. Pero una sa lahat, of course, Kathy, this is a lesson. Pero ang tanong doon, may pinirmahan ka ba, Kathy? Na ano, na kasi ginawa siyang character reference. Wala. Diba usually pag naglo-loan, diba, character reference kita,
tapos pipirma ka doon. Kasi bakit Di ko alam. Diba? Di ko alam. Kasi minsan may mga nagsasabi lang din sa akin yan eh. Pero usually pag sa work, parang okay lang po ba gawin kitang character reference? Nag-a-apply ako sa work. Ayan, Di ko alam yung mga loan na pwede may yung pirmahan. parang kilala mo ba si ganito? Nag-check lang ng information and that's it. Pero ito, naniningil eh. Oo. So, baka nag-forge si Cyril, finorge ng signature. Kung Ayan, kailangan ng posible. signature for loans or Oo, something. yan. Or baka hindi naman kailangan ng signature ng character reference. Kung siguro baka yan yung mga online na ano. Oo, di ba? Yung mga ganun lang. Lagay ka lang ng character reference. Correct. Kasi para lang, approve ka na. para lang ma-fill up yung box. Kasi kapag Oo. ka hindi ka naglagay doon sa box, hindi magpo-push Oo, through yung kasi loan, mga ganon. Uso ngayon yan yung one-day application na Ayan. tapos approve ka. Correct. May Lagay mga- lang ang character reference ni Yan, Coliala. oo. Huwag niyo akong gagawin character reference. Marami rin akong loan. Nakakalurkay. Pero para sa akin, una sa lahat talaga, Kathy, lesson din siya on your part na and to everyone else, minsan kasi ang dali lang nating umuo sa mga bagay-bagay without actually thinking kung ano yung pwedeng maging repercussion, pwede maging consequence, katulad nito, 'di ba, na in fairness naman to sa Cyril, tinanong ka naman niya kung pwede ka maging character reference. Ito sutil din itong si Cyril, hindi nagbigay na masyadong maraming information. Detalye tungkol pala sa loan yun. Kung anong klaseng character reference, 'di ba? Kasi mahalaga yung character reference lalong-lalo na sa mga ganyang klase mga loans. Kasi na-experience ko po yan eh. May mga tumatawag po sa akin ng mga nag-loan, ng mga empleyado, ganyan. Tapos sa akin tumatawag, ako yung ginawang character reference. So serious siya eh. Kasi totoo na nga namang wala namang kinalaman din talaga yung, kunyari, yung boss. O kaya yung office mate. Pwede diba? sana kung for approval na halimbawa, Miss Nicole, kilala niyo ba to si ganito? Yan, ganyan. Yes or no? Tapos, pero yung True. paniningil, Kaya parang nga eh. iba Kaya yun. hindi ko rin alam kung dun sa question ni Kathy, kung paano papatigilin yung pangharas ng collection agency. Oo. Hindi ko rin alam kasi ang training naman yata talaga sa mga collection na agencies is talagang, di ba, awa ko kung totoo pero sabi nung isa kong kaibigan na nag-work sa isang ganyan, hindi siya salary-based, commission-based siya. So, kaya sila daw parang nangungulit or in the terms of other people nang haharas kasi the only way na sila ay magkakaroon ng income ay kung nakapaningil sila. So, gigit-gitin, iipitin. Linawin natin, magkaiba po yung co-maker sa character reference. Oo, yung co-maker or collateral. Ay, ano ba? Tama, co-maker. co-maker. Collateral maker. So, pag sinabi mong character reference, alamin lang yung character mo. Sila lang yung magte-testify. Parang witness. Na, Totoo nagtatrabaho ba? po ba dito? Ayan, Totoo hanggang po dun ba? lang. Ilang taon na po siya dito sa kumpanya? Mga ganon. Hindi natin alam. Baka ginawa kang co-maker nung Oo, tama. Hindi character reference. Correct. Sinabi niya lang character reference para pumayag ka, pero nilagay niya talaga co-maker. Kasi ang co-maker, kung may pipirmahan ka dyan, ikaw yung magbabayad doon sa nag-principal loan. Yan, oo. Meron kang obligasyon, ganyan. So kung ngayon, kung pinapipirma ka ng katrabaho mo na co-maker, ay sus, mag-isip-isip ka. Nakakalurky. Ingat lang po tayo sa mga pirma. Alam mo, dyan po tayo, minsan may mga ganyan, ikakapahamak po natin mga kabisyo pag hindi po tayo nagbabasa, pag hindi natin inaalam, ganyan. Oo lang tayo ng oo. Correct. Tama na, wag na tayo magpapaskam mga kabisyo, ha? Ay. Ayan, Ngayon, kung paano titigil sa harassment yung mga collection agency, I'm not so sure kung ikaw kasi yung nilagay doon. 'Di ba? Well, siguro, isa sa mga pwede mong gawin, report mo. Yun lang. I guess. Saan niya report? Department of sa DNR? Pwedeng DTI. DTI. Oo, okay. Yan. Mga sa ganon. NBI. Yan. Ikaw, bahala ka. Oo, pwede. Pero something dapat na Alamin i-report mo kasi kumbaga ini-invade na yung privacy mo eh. Correct. Tsaka wala ka talagang kinalaman unless nga nilagay kang co-maker. Yun. Pero pwede namang ilaban yun, di ba? Kasi wala ka naman talagang kinalaman. Correct. Ganyan. Kasi again, character reference, i-check lang yung character mo. Pero yung co-maker, ibang bagay yon. True. At isa pa, Kati, ha?
iwasan mo na yang taong yang si Cyril. Cyril talaga Kasi ang lakas, nako, budolera yan, friend. Nako, tapos yung yung tawag doon, yung siya pa yung pa-victim. Oo, gaslighting din si ate girl, na siya pa itong hindi inintindi, gipit lang naman. Siya din naman itong bigla-bigla na lang hindi nagpaliwanag kung saan dinala yung number mo, saan dinala yung pangalan mo. Ay, Ayan. Kaya next time din, pag sinabihan kang character reference, saan yan? Para saan? Totoo yan. Para saan? Bago ka pumirma, tanong ka muna. Ikaw na-experience mo na ba yan? Yung pumirma ka, pumayag ka, tapos yan, katulad ng ganitong sitwasyon. Tapos ikaw yung siningil. Ikaw yung siningil? Ikaw. Oo. Back to you. Naghahanap lang ako, baka sakaling may kakampi. alam ko kagad. Baka sakaling hindi lang ako yung tanga. Baka sakaling kaming dalawa ni Cathy madagdagan ng isa pang member. Kaya ako nagtanong sa'yo, just in case, gusto mo sumama sa group namin. Kaya nga, di ba, anong unang kumbanat kay Cathy? Lesson yan. Kasi may mga taong katulad ni Nicole Ayala na nasa scam na, totoo yan na yung universe, yung mundo ay patuloy na ibabato sa'yo ang same issues and same problema hanggat hindi ka natututo mula dito. Ang laging biktima dito, kayong mga people pleaser. Kasi yung hindi ka marunong umayaw. Totoo. Diba? Totoo yan. Yung hindi ka marunong. Naabuso kayo. Totoo. Pero kahit pa paano, nag-iisip na din tayo, Jess. Kasi na-realize din natin talaga, wala naman ding mga abuso, diba? Kung walang nagpapaabuso. Correct. Diba? Walang mabivictim kung walang victim na hindi naging matanglawin. Blind spot kasi ninyo yan, diba? Tama. Pagka people pleaser ka, gusto mo talaga, ayaw mo talaga may masamang masasabi yung ibang tao sa'yo, mga ganyan. To the point na ikaw na inaabuso. So, Cathy, huwag ka nang... Tapos alam mo yung pagkakakwento ni Cathy, ramdam ko na yung busy siya sa trabaho. Kasi di ba yung description niya kay Cyril, nakakasalubong lang, magkasunod sa photocopy machine. Wala nga siyang kaklose sa sobrang dami ng ginagawa. Di ba? Nakakainis talaga. Di ba? Well, good luck sa pagsalag sa mga phone calls. And lagi mong tatandaan na, ito message din para kay Cyril, no, yung gumawa niyan. Hindi po yung sasabihin mo na i-block mo na lang. Kasi obligasyon mo yun eh. Tsaka tinuturuan mo yung tao na magsinungaling pa. Totoo. Diba? Dinamay mo pa. Ginawa mo na nga character reference na hindi malinaw sa kanya yung dahilan. Tapos biglang eto, nandun ka pa dun sa part na tinuruan mo pa, i-block mo na lang. Yan. Siguro, Cathy, isa sa mga gagawin mo, simplihan mo na, real talk mo na, at tungkol po ba ito kay Cyril? Sabihin mo, rekta, kamo, wala po akong kinalaman dyan. Pakisabi na lang kung may kakilala pa kayong mga magko-collect. Yan, pakimarkahan na lang po. Although baka siguro, Jegs, train din yung mga collection agency na sabihin na, pagka ganyan yung sinabi, huwag kayong maniwala. Kasi baka nautusan na yan. Ewan ko, hindi ko rin alam. Next time, mag-guest po kami ng collection agency. Tama. Para alam po namin yung galawan. Doon nga sa kilala natin sa boss natin kasi malamang ito din sa mga yung mga naniningil ka, 'di ba? Kay Boss Leo, isa sa mga problema din yan ng mga Correct, ng mga maniningil. Ng mga maniningil eh. Hindi kasi talagang gumagawa totoo din ng kwento yung sisingilin. Oo, totoo naman. At ang bilis lang kaya gumawa ng kwento. Tandaan mo, Jex, ilang taon na tayong gumagawa ng kwento dito sa radyo, 'di ba? Ang bilis lang gumawa ng kwento. Tama, Ay. Minsan iba pa yung address. Ay, totoo ka dyan. Ay, dami po talagang scammer, mga kabisyo. Ang dami pong nambubudol. Saka mag-ingat tayo. Mag-ingat po talaga tayo. At ang pambubudol po, it comes in many forms. Kung hindi ka sigurado, please ask. Correct. Tulad kaninang umaga, yung nanay ko nag-send ng screenshot ng message. Sabi niya, totoo ba to? Sabay-sabay kami magkakapatid. Scam. Do not click. Alam mo yung mga minsan nag-a-appear sa mga messages natin, click on this link kasi nanalo ka ng ganito, chu. Di syempre, ikaw naman na nangangailangan, super click ka naman. Ang mga scammer kasi ngayon, mga kabisyo, gumagamit na sila ng psychological attack eh. Na alam na nila, pinag-aaralan na nila, hindi na sila yung dati na... Ng kamwat may, kung sino lang ang targetin. Ngayon talaga pinag-aaralan na nila, ginagamit na nila. So alam nila na pag people pleaser, pwede ma-scam yan. Pag senior, yan. Sa panahon po kasi namin, atak lang ng atak. Atak na atak kahit sino, kahit hindi mo ka mayaman, kasi baka mayaman yan. May bago po silang curriculum. True.
Kami, tagal na po naming natapos yung course eh. Kaya hindi na natin alam. Tama. Ay, nako. Good luck sa'yo, Kati. Sana matapos na yung mga nakaka-frustrate na phone calls na yan. Kasama mo ang kumikinang na tambalan. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yon, Kathy. Ganun, real talk mo na lang. Naalala ko lang tuloy dati yung isa sa mga yung ganyan na nauto ako. Ibang version naman. Iba-iba ng version eh. Yung sabi sa akin is magbibigay siya sa akin ng post-dated checks. So nagbigay ng PDC. Di syempre ako naman agree ako. Pinahiram ko nga kasi pinalitan niya naman ng post-dated check. So every month kailangan ko lang i-withdraw. Every month, kailangan ko lang i-deposit yung cheque. Ganyan. Ay, sus! Nung dineposit ko yung unang cheque, sabi sa akin ng bangko, ang account na yon ay non-existent. Matagal nang nakasara. So, hindi po porke binigyan ka ng mga cheque, automatically, parang agad-agad mag-a-agree. Medyo maghanap ka pa ng mas madami at karagdagang mga proof. Ganon. Ako nung nasa border pa ako ng mga kasamaang pinagagawa dati. Gumamit din ako ng ano naman yung mga ginamit ng cheque mo? Na alam mo yung sarado na. Pero kaya nga close na nga yung account. Close na yung account. Pero, ang kasunduan naman namin, halimbawa, ito bibigay ko to, ibabayad ko to, yung cheque, pero babawiin ko yan, papalitan ko ng cash. Ayan. So, parang, actually, gawain din naman ng mga iba yan. Oo. Na may intention naman, in fairness, may intention naman bayaran. Kaya lang, syempre, para mag-ano ka na kaagad, mag-release ka na kaagad ng pera, tas pampakalma sa kanya na meron akong PDC. Pero sa totoo lang, pagdating ng wag mo munang i-deposit. Ganyan. Kasi papalitan ko yan ng cash. Ayan, ganun yung mga diskarte. Pero may mga gumagawa talaga non-existing na yung yung account. Sayang kasi yung checkbook na madami. Sa Trula dyan. Pero ingat po tayo. Matatalino na yung mga scammer ngayon. Totoo. Matalino na po sila. So, wag po nating hayaan na mabiktima tayo. Kahit nga yung yung voice phishing di ba? Yung boses na yung kilala mo yung boses tapos marami talaga na biktima. Iba na, shokot match. Kakaiba na talaga. So, double check. Yun lang po mga kabisyo. Double check and triple check. Sabi ni Dolls Fan, baka si Diego ang nag-scam sa iyo, Miss Nicole. Huwag mag-alala, pareho kaming na-scam. Totoo, pareho po kaming naging victim ng mga scamming na yan. Ayan. Ayun, siya. Salamat. Okay. Salamat na marami mga kabisyo. Ingat po kayo na happy weekend. Weekend na pala. Oo nga Friday na. Friday na. Siya, exit na muna kami. Po. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Itamax mo. Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Ikaw
congratulations. Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Hay, grabehan na talaga yung Love Radio. Namimigay lagi ng prera. Prera. Sorry, Friday na po kasi. Uwing-uwi na. Hindi, para tapusin natin yung Friday nila na masaya, simulan muna natin sa mga driver. Ayan! Yan. Knows no boundaries. Knows no boundaries. Boundary time na! So, eto na nga. Eto na nga. Yung ating tsuper, nanalo ng 1.5. Ayun! Ang pangalan niya ay si Emmanuel Padiernos. Isang angkas rider. Congratulations! Congratulations! Paldo ka ngayon dahil meron kang 1.5 call. 1.5, sarap naman. Samantalang kami, naubos na yung sweldo. Uy, pero hindi lang yan Meron din tayong kabisyo na dahil nakatutok lagi sa Love Radio, nahuli natin na nakatutok sa Love Radio, nabigyan din ng 1.5 worth of prizes. Eto na nga, kasi nga may mga nagsiselos. Ay, oo. Sabi ba, driver na lang palagi. Uy, syempre love namin yung mga driver. Oo. Kasama talaga namin yan na sa lahat ng mga pagsubok natin sa buhay. Tama. Pero kasama din namin kayo at kasama mo kami, kabisyo. Ikaw na Tama. nasa tindahan. Correct. Ikaw na nasa bahay. Nasa talyer. Ayun, di ba? So dapat lang naka-tune in ka sa 90.7 Love Radio dahil oras na madaanan ka ng Love Radio team,
na kasama mo ang Love Radio sa ginagawa mo, basic, meron kang cash prize na worth, magkano ba? 1,000. 1,000. At May groceries kang worth 500. Ayun, oo. At ito, may nahuli na nga tayo. Ayun na nga. Kanina yung nahuli natin, driver. Ayan, ngayon naman, ang Eto. nahuli natin na... taga saan to? Taga Mandaluyong ata yan. Taga Mandaluyong. I-check mo kung sa loob o sa labas. Pavilion 9, Ward 11. Hindi. Bakit mo alam? Ay, dati ko galing dun eh. Tropa ko to eh, si Joy Fernandez! Yay! Congratulations! Congratulations! Salamat ng marami sa lahat ng mga laging tumutok sa Love Radio. May premyo po kami para sa inyo. Ayan, Basta ayan tutok na. lang. Wala na magre-reklamo. Covered na lahat. Lahat. Bahay, Oo. opisina, talyer, Correct. kahit saan. Ayan. Basta naka-love ka. Ayan. Natsyempohan ka namin. May cash ka. Pakalat na yung kwento na to. Dapat nakatune in sa 90.7 Love Radio. Correct. Ang tawag po sa promo na ito, kasama mo kami. Ayan. Kabisya. Kasama mo love. Anumang pinagdadaanan, kasama mo ang Love Radio. Correct. True Laloto lang halong eklabu. Kami po ay exit na. Maraming salamat sa pagtutok. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Maratoni na! Metro's #1 Love Radio. Basic!